So we will fight for our rights. We'll do or die. So no matter what, yeah. So we will fight, yeah, for our rights. We'll do or die. So no matter what. Kaya may kono sa pasahan. Sinibaw yan ay ako. Gusto ni ba ang ay na? Kaya yung tulad ko lang mo play na.